Nagmura na siya. Ito nagmura na oh. 44 na lang oh. Ito Samsung. Nagmura na din siya, 44, 45 na lang, dating 50 oh. Laki. Ito nag-discount na rin siya. $27 oh. Dating 30. Ay, ito oh. Inverter na to. Ito bago to. No arrival. 55,000 na lang oh. Ito 42. Samsung kasi ito eh, mas magandang klase ito. Automatic na to. Automatic. No arrival. LG. Ito nagmura 46 na lang.
Panasonic naman to. So Whirlpool. Ito naman 29,000 lang, oh. Mura lang, medyo maliit lang. Tayo. Where do we go now? Metro. 43. Tingnan natin ito. Ito Whirlpool, mga Whirlpool. 30 na lang, oh. Alin to? Madre, tawag ka. Ito. Madre. Ito naman sa 24. Itong gitna. Isa, extra. Walang stock to. Hayat R19 sa yung dulo. Sa rin. Ahmed, baka nahanap niya. Negosyo sa rin. Tapos, itong pintura. Tukutin. Isa. Possible display dito. Ito naman sir, dalawa. Yung may isang possible may isang display sa akin. Okay, sir. Kasi mabilis mo pa sir. Kung matagal lang, ubad ka naman. Kasi yapon sa meron sila sa parang takot. Pag-display. Oo, possible sir. Mamaya may baka may yung may mga din. Possible may mga din. Tumasin. Yellow. Okay. Meron na tayo ano. Meron may stock naman kaso yung iba display na. Lapit natin. Ito. Kasi display, isa. Ito display na. Ito mura lang, oh. 16,000 lang, oh. Ito display na lang. Oh, sa mga gusto ng Whirlpool dyan, oh, 16,000 na lang, oh. Masave ka pa ng 2,700. Kaya natin yung liit. Ito saktuan lang yung liit, oh. Saktuan lang, depende kasi sa laki. Ito na to. Ito lang yung display. Ah, Panasonic. Ito, dito wala pa. Wala na to. Ito display lang din. Ayan, din. Ito display na lang din. Yan. Just then, display na lang din yan. O, ito yung last na merong dalawa. Ito. Ito. Hindi, ito. Malaki to sir. Malaki din to. 3 feet din to. Anak ko 3 feet. So kung 38 ka, mas maganda. Sakto 3 feet to. Right. So may sponsor dapat kasi 1 feet. Eh, sir, pag-process lang sir. Ito, right. Enjoy. Sir, possible may stock to. May stock to na nakasako. Hindi na Oo. Stock talaga yun. Ah, meron palang slim. Oh. Yung mga normal lang. Normal na LG yung mga dati pa. Ito yung mga manual, eh. Ito yung mga ganito. 9,000 na lang. Ito yung mga normal lang shot. Point 5
maliwanag sa iyo. Pero nasa tato, deodorize. Parang tao pa. 9,000 na lang oh, dating 10. Ito 11, naging 10 na lang din. TCL naman to. Itong dalawang to. Ayun na nga guys. Ayun na, tutupi yung ano niya eh. Natutupi. Ayun na nga guys, yun yung mga ano natin. Mga washing machine natin dito sa ano, SM Appliances. 5,000, ito yung mga mura oh. 3,000. Yung mga mumurahin. May 4,000. 3,000. Ito, American Home. 1,000. Ito, mas malaki. American Home din. Kaso 8,000, medyo malaki. May dalawa. Ayun na nga guys. Ito na yung tatapos yung vlog natin. Salamat sa mga nanood. Please like and share, comment, and ingat. Bye guys.